Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Iba pang biktima ng bully death photos ng ilang pulis Pampanga, nagsalita na. Central Luzon, pang-apat sa may pinakamaraming kaso ng violence against women sa bansa. PCW, isinusulong ang gender equality. Apat na bus driver nagpositibo sa random drug testing ng PIDEA sa Mabalacan City Terminal. Dating Mayor Oka Rodriguez, inimbitahan ng mga Kapampangan na makiisa sa Malalakaran Pampanga People's Rally. At iba't ibang pakulo inihahanda ng mga Kapampangang kumplis para sa People's Rally sa April 9. Magandang gabi ka rehiyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon. Nagsalita na ang iba pang mga nabiktima ng huligap modus ng ilang pulis sa Pampanga matapos maibalita ng CLTV News ang insidenteng kinasangkutan ng 10 tauhan ng Intelligence Department ng Provincial Police Office. Kabilang dito ang ilang senior citizens sa Macabebe na nagawa umanong hut-hutang ng pera kapalit ng pag-urong sa asunto. Narito ang report. Retiradong pulis si Mang Julian Dizon mula Macabebe, Pampanga at nito umanong nakalipas na taon, aminado siyang nasubo sa patagong tupada sa kanilang barangay at sa hindi sukat akalain ni Mang Julian, ito na pala ang punteriya ng mga operatiba ng Intelligence Unit ng Pampanga Provincial Office. Anya, intendido umano ito sa Rules of Engagement ng PNP pero ang ginawa umano ng mga nag-raid na pulis ay tila moro-moro. Pero balo ko legalit ang gawara, pero kitang actual na gawara ni siya pero pemiglarin tao. Saka yung masag pa ganun. Dito nga liwang imam makayabe, ikit na lang makalele mo gente, mapemangwa dala. Hindi nga liwat, ikit dala, tangera ipapera. Ikit dala, tangera pera, ero yan. Walang pagkakaiba sa modus na naranasan umano ng mga sabungero sa Bacolor. Ayon kay Mang Julian, ang diskarte na misdeclaration sa ebidensya o sa mga nakuhang pera ay nangyari. Ang ikit kong ginalang kita report na 18,000 na. Samantala magkano may makuha? Okay, tapong karpulago, pero ng 40 tao hanggang kapit ng milyon natin. Bilang dating pulis, ang ayon daw siya sa ginawang pagkakarelib sa pwesto ng mga nasangkot na tauhan at balasahan sa nangyari sa Pampanga PNP. Hindi lamang daw kasi sa isang lugar nangyari ang iligal na gawain. Nang yung makatundi ang gawara, siguro po, stuyabo kanita yung gawara. Samantala, ayon kay PNP Central Luzon Commander-in-Chief General Matthew Bakay, nananatili ngayon sa Camp Olivas ang 10 pulis na sangkot sa kasong hulidap. Yung 10 personnel ng Pampanga Police Provincial Office Intelligence branch nila have already been relieved sa Pampanga. Nandito ngayon sila sa ating Regional Personnel Accounting Unit ng Regional Headquarters pending yung investigation sa kanila. Meron silang administrative case na kakaharapin. Kinumpirma din ni General Bakay na nadismiss na sa pwesto si Police Corporal Alvin Pastorin, ang Police Bacolor na nakapatay sa isang binatilyo sa betting station ng online sabong at sangkot din sa hulidap. For the record, na-dismiss na po siya. Yes, ito yung kaso niya na nakabaril siya ng isang mga kabataan sa Bacolor, of which he was charged for grave misconduct and I just recently signed his dismissal from the service. Bukod sa kasong administratibo, kasong kriminal din umano ang kinahaharap ng mga ito. At dahil sa command responsibility, tinanggal din sa pwesto si Provincial Director Colonel Robin Sarmiento bilang hepe ng Pampanga PPO. Paulo G. Santos, CLTV News. Patuloy na nananawagan ang Philippine Commission on Women o PCW para sa proteksyon ng mga kababaihan. Naitala kasi sa ika-4 na pwesto ang Central Luzon sa may pinakamaraming kaso ng vow o pang-abuso. Bagamat may pagbaba sa bilang, nananatili umanong underreported ang mas maraming kaso ng paglabag sa karapatan ng mga kababaihan.
Narito ang report. Patuloy na isinusulong ng Philippine Commission on Women o PCW ang gender equality at women empowerment sa lahat ng sektor ng lipunan. Ito ay sa gitna ng dumaraming kaso ng karahasan sa kababaihan. Ayon kay PCW Information Officer na Vikshki Kalma, lahat ng klase ng diskriminasyon sa mga kababaihan ay dapat nang mawala upang masiguro ang pagkakaroon nila ng pantay na karapatan at oportunidad. Ayon sa mga report mula sa komisyon, pang-apat ang Central Luzon sa may pinakamataas na kaso ng violence against women o VAW sa bansa. Ito ay sa kabila ng 27.2% decline mula sa mahigit 21,000 na kaso noong 2019. Ayon sa tala ng Philippine National Police, naging higit 15,000 cases na lamang ito noong 2020. Noong 2021 po, nasa pang-apat po na pwesto yung Central Luzon when it comes to VAUC cases at nasa 1,156 po yung cases next to NCR, Central Visayas, and Calabarzon. Gayunpaman, nilinaw ni Kalma na mayroon pa ring VAW cases sa rehiyon ang hindi na ire-report sa otoridad, lalo na noong magkaroon ng mga lockdown restriction. Bukod dito, mayroong panawagan ng PCW para sa lahat. Let us cultivate po the culture of respect and let us cultivate the culture of equality among genders. Dahil ang violence against women po isa itong manifestation ng gender inequality na existing sa society natin. Nararapat lamang daw na ipatupad ng mga LGU ang Magna Carta of Women hanggang sa pinakamababang antas ng lipunan. Kanya ring hinimok ang mga kalalakihan na tapusin na ang toxic macho culture at isulong ang positive masculinity. Maging ang mga miyembro ng LGBTQIA+ community ay inanyayahan ni Kalma na sumama sa advokasya at magpatuloy lamang sa pagyakap ng kanilang sexualidad. Nanawagan rin ito sa mga survivors at kaanak ng mga survivors ng pang-aabuso. Sana sa mga survivors po natin, sa mga VAW victim survivors po natin, sana po wag silang mag-atubili na humingi po ng tulong. Ari po silang humingi ng tulong sa Barangay VAW Desk, sa police station, and recently po, or last year po, noong December, inopen na rin po yung National Emergency Hotline na 911 for VAW reports po natin. Samantala, narito pa ang ibang hotline para sa mga biktima ng karahasan na nangangailangan ng tulong at gabay. Arlene Salonga, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Dating Mayor Oka Rodriguez, inimbitahan ng mga Kapampangan na makiisa sa Manalakaran, Pampanga People's Rally. At iba't ibang pakulo, inihahanda ng mga Kapampangang kagampings para sa People's Rally sa April 9. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pang mga nangungunang balita, handa na raw po ang lahat para sa Manalakaran, Pampanga People's Rally na gaganapin bukas ng hapon sa Robinson Star Mills, Pampanga. Si City of San Fernando former mayor at mayoral candidate Oka Rodriguez nananawagan po sa mga Kapampangan na makiisa sa krusada para sa tapat at malinis na pamumugobyerno na bibit daw ng Team Robredo Pangilinan. Para sa karagdagang detalye, makakasama po natin live si Paulo G. Santos. Paulo, kumusta ang preparasyon para sa People's Rally na gaganapin bukas? Naghanda na, Jen, itong mga kakamping para dito sa itinuturing nila na simboliko na grand rally ng mga Kapampangan kung tawagin nga nila Manalakaran, Pampanga People's Rally. At ito raw, mga kaibigan, ay hindi lang para sa mga Kapampangan, kundi dito na rin sa mga karating probinsya, Jen. Sa laki nitong entablado at espasyo na inilaan sa mga kakamping, Jen, ang estimated crowd na darating bukas, simula alas 2 ho ng tanghali, ay nasa 100,000 Jen. Itong kayang i-accommodate nitong 7.5 hectares sa likurang bahagian ng Robinson Star Mill. At gaya ng binabanggit ni Atty. Oscar Rodriguez, Jen, isa raw po ito sa makasaysayan na hakbangin ng mga kakamping dahil ito na rin yung pansamantalang pagtigil ng pangangampanya na malapit dito sa mahal na araw, Jen. At dito nga magsisimula o maipapakita itong mga kakamping dito sa Central Luzon kung gaano kainit yung kanilang pagtanggap, pagyakap dito sa Team Angat. At star-studded daw ito, Jen, dahil mula pa lang dyan sa mga sikat na artist, andyan pa magpe-perform itong ating mga local artists at yung rendition ng kanta ng mga kakamping, Jen, isinalin pa mula sa ating wika dito sa Pampanga. At alam mo ba, Jen, kung sino-sino pa yung mga aktibo dito na nag-participate? Pati yung mga educational institution, mga universidad, meron din silang number para doon naman sa pag-awit ng mga local song natin sa Pampanga. At lahat dito, nakita ko kanina, Jen, talagang mga kabataan na nagsasabing kaya nilang tumindig. Okay, Kapampangan, Manalakaran, Jen. Oo nga, sa ating mga previous stories, may mga storya tayo kung saan yung mga kabataan, I think that was yesterday, na nasa labas sila, nasa kalsada para magbigay, Paulo, nung libreng printing sa mga Kapampangan, na nais sumama or makibahagi dito sa People's Rally na gaganapin bukas. Tama ba, Paulo? Yeah, Jen. Una sa lahat, dito sa mga partisipante na hindi lang po sa Pampanga, ina-anticipate ng ground commander na si Engineer Arnel Sicat itong dami ng mga dadagsang tao. Kaya mga kaibigan, yung mga nanggaling ho daw ng Nueva Ecija o ginamit itong kalsada ng MacArthur Highway dyan dito sa area ng Mexico, Pampanga, o pwedeng bago ho kayo makarating pa dito sa Robinson Star Mill, pwede na kayong mag-park dyan sa Beverly Place, Jen, at hindi na raw pahihintulutan pang makalapit pa within the perimeter ng mall yung mga motorista dahil ito ho raw hakbangin ho na ito ay upang maipakita yung lugar na o itong malaking kalsada na malapit sa mall magsisilbing walking street para sa lahat nitong mga volunteer, Jen, At ang isa rin sa kanilang tinitignan, Jen, pakikitungo na rin dito sa mga motorista na nanggaling naman ng Bulacan dahil alam mo, likuran lang na bahagi ito ng Twin Tower o malapit dito sa NLEX. Kaya as much as possible daw makahanap ng alternatibong ruta yung ating mga kababayan. At dyan sa gawin ng Jasa Road, maraming maluluwag dyan na parking space at dyan na rin sa area natin sa Laos Complex ay pwedeng pagparkingan itong mga dadalo. At ito, bago ko makalimutan dyan, ano bang tampok dito sa programang ito at ano kakaiba? Naman mga kaibigan, ito raw ay parang kakamping-picnic, Jen. Kakamping-picnic na meron daw pagsasaluhan yung mga volunteer dahil ang dami ho raw nag-organisa
na para bagang salo-salo ito ng mga Kapampangan, may pagkain na special na sisig at yung presentasyon din ng ating pong kultura dito sa Pampanga, yung mga higanting parol na Yes. maglalaro yung ilaw dyan, Jen. And Paolo, nabanggit mo nga kanina yung estimated crowd is nasa 100,000 ano, para po sa kaalaman ng ating mga kababayan. Yung venue kung saan gagawin, ito pong People's Rally, dyan din ginagawa yung Giant Lantern Festival. At alam naman natin kapag sa panahon na yon, Paolo, yung isa sa nagiging problema talaga yung traffic, ano. Ang sabi mo kanina, 2:00, magsisimula na ba yung 2:00 na yon? Programa na ba yon? Or para namang maabisuhan natin ng mas maaga yung ating mga motorista, ano? Kasi nga, of course, asahan na natin kung marami talaga ang pupunta at makikiisa dyan sa rally na yan, yung traffic talaga ay hindi maiiwasan. Meron bang advice ang city government or sila ba ay nakipag-ugnayan, ano, para mas magabayan yung ating mga motorista, at least makaiwas sila, no, sa traffic, of course, dulot nito ng People's Rally na gaganapin bukas? Jen, dyan pa lang sa usapin ng mga otoridad na magmamando sa daloy ng trapiko, meron ng mga force multiplier kung tawagin itong si POSCO, na mag-maintain na dito sa magiging kaayusan, safety first, at pati na rin yung mga security agency, security personnel itong mall. At dyan ho sa usapin ng seguridad, paalala lang ho nitong mga organizer, ito pong Manalakaran Pampanga People's Rally, huwag na raw ho kayong magdipit pa ng backpack. Yung pinagbabawal yan. At gayon na rin ng payo. Magdala kayo ng payo, nga lamang bawal ho yung matutulis para hindi ho daw kayo maka-aksidente o makasakit. At yung ilan, kung ang tanong mo naman sa akin, Jen, papaano yung programa, yung 2:00 may inaasahan na tayong pag-usad ng programa nila dahil alam mo, nung tinignan ko yung sequence guide, ang daming mga artist na magkakanta at gaya ng nakikita natin na glamorosong performance ng mga iniidolo nating banda, ay tiyak po raw na talagang kapapanabigan yan. Kaya first come first serve ito, yung ilan, Jen, talagang magka-camping na daw sila ngayong gabi dahil meron na sila ring pinapangarap, Jen, na pwesto na mapalapit dun sa entablado, Jen. Pero as to the schedule, kung anong oras darating itong magtatandem na si Vice President Lenny at of course si Senator Kiko na humahabol naman bilang Vice Presidente, meron na ba tayong impormasyon, Paolo, kaugnay nito? Ang binabanggit lang nila sa atin, Jen, sigurado 2:00 meron ng maaasahang pagtatanghal sa entablado. Pero yung itinerary naman ni VP Lenny at ni Senator Kiko ay wala pa tayong impormasyon dyan. Okay. Kung matatandaan din, Paolo, na ating mga karehiyon, na ibalita din natin ito sa ating CLTV News program, yung banta prior to this event, may ganung lumabas na pagbabanta sa social media. Nabanggit mo ba kay mayoral candidate Oscar Rodriguez kung ano ang tingin nila dito at paano sila nakipag-coordinate naman sa kapulisan to make sure na magiging peaceful yung gaganaping People's Rally bukas? Jen, wala namang wala namang pangamba itong si Attorney Oscar Rodriguez diyan sa banta nitong ilang mga netizen na nauna na nga nating ni-report at may mga hakbangin na rin yung mga abogado na nagmamalasakit kay VP Lenny. Pero dito pala ang sa isinagawang inspection ng PNP, Jen, naka-preposition na yung mga security personnel na siyang mag-aawat, Jen, doon sa mga ipinagbabawal na bagay na mailapit doon sa mismong main stage. At yung ruta naman, itong mga VIP, nakabukod na rin yan dyan. Kaya yung sa usapin ng seguridad, tiyak daw na aakto naman itong pambansang pulisya para at least mabantayan itong takbo ng programa ng mga kakamping. At bilang panghuli na lamang, Paolo, alam naman natin, nandyan pa rin ang banta ng pandemya. Actually,
ang World Health Organization, nagbabala din sila sa possible surge, even the of the research, dahil nga sa mga ganitong aktibidad, itong activities sa eleksyon at of course yung Holy Week na rin, yung observance ng Holy Week at Ramadan, posible daw magka-surge. Ano ba ang bilin ng ating mga organizers dahil kung talagang marami yung pupunta dyan, meron ba silang ipinagbilin sa mga magpapakita ng suporta sa dalawang kandidato na papasyal dito sa lalawigan ng Pampanga para sa People's Rally na yan? Una sa lahat dyan, yung pagkuha pa lang ng permit nitong mga organizer, yan ang ginagarantiya nila. Kailangan makapag-comply dun sa health and safety protocol dahil hanggang sa kasalukuyan, andyan itong coronavirus na atin pong pinakikitunguhan. Kaya lahat daw ng magtutungo dito, kailangan mag-comply doon sa health and safety protocol gaya ng pagsusuot ng face mask, Jen. At dahil open area ito, alam mo naman, gaya ng mga rally na nating nakikita, Jen, hindi talaga maiiwasan yung pagpapatupad ng physical distancing, Jen. Dahil pagka grand rally, dyan makikita mo, sasayaw kapag narinig yung indak ng tugtugin nitong mga supporter ng kakamping. Ika yung kabalin, ika yung dapat kayantabe manalakaran kening krusada ting kakatang pakamalan ng Vice Presidente at ni Senador Kiko. Manalakaran tam kalupan na nin dati itang Kapampangan balang importanteng istorya, balang importanteng event na malilyari kay ti bansa. Palakwan, mitatawli ing lahing Kapampangan kayang pamanalakaran. Bakit tangin lalo na bukas, nung makanano yung manalakaran ng metong Kapampangan, kareng prinsipyo, kareng justisya ang dapat naakit na rin malen, kareng mga santing values, kay masanting pamagobyerno, kalinisan yung pamanungkulan. At nung makananong tayo ng tabayanan ng metong nga babaeng magsakripisyo para kayong bansa, para kayong bukas daring kaya katanganak, para kayong bukas tamungan. Masyado yung importante at makasaysayan ining ganapan bukas. Ika yung kalupa ming Kapampangan, kenita mo pakit, yung kaya katantunay pamanalakaran, kaya kata mo tikman ay importanteng kalayan at tatamasan tangin ni Pauli da rin kaya katang bayaning mayang ubye, migale bie, dayat panahon para kamtanta mo yan yung panunay ti yung tunay kalayan. Ngayon akakita mo medyo dadalumdum at posibleng may apektuan yung pamanararangke ka ng bayani, yung pamanalakaran na gagawa ng Leni, dapat pamanalakaran tayangan, lalo na itamong lahi. Agkatanda kayo ngayon, bukas, manibatan na alas 2, bakit tamo nung makanano yung manalakaran yung metong at tunay Kapampangan. O ayan, wag lang po natin kalimutan, kaligtaan na sumunod pa rin, magdala po tayo at magsuot ng face mask para po sa inyong kaligtasan. Maraming salamat sa iyong ulat, Paulo G. Santos. Samantala, dumako po tayo sa ibang balita. Ramdam na raw ang diwa ng volunteerismo mula sa mga taga-suporta ng Team Robredo Pangilinan sa lalawigan ng Pampanga. Iba't ibang pakulo kasing inihanda ng mga volunteer supporter para po sa gaganaping People's Rally bukas sa Robinson Star Mills. Silipin natin yan sa ulat ni Liana Canilao. Iba't ibang pakulo ang inihahanda ng mga Kapampangan kakamping para sa Pampanga People's Rally sa Robinson Star Mills, Pampanga ngayong Sabado, April 9. Una na riyan si Nina Elaine Dizon Cabrera, ang founder at CEO ng isang lokal na makeup brand na Colorette Cosmetics. Siya at ang kanyang team ay gagawa umano ng isang samalamig booth para sa kanilang tinatawag na mga uhaw for Lenny.
Mamimigay din ng sisig na kilalang signature dish sa Pampanga si Bea Andrea kasama ang kanyang mga kapatid. Ang legit at masarap na sisig umano ay lulutuin mismo ng kanyang ina. Bilang patikim, nauna nang namahagi ng sisig cups ang mga ito sa ilang mga kalsada sa syudad ng San Fernando. Sa Facebook post naman ni Pretzel Olalia Faustino, ibinida niya ang kanilang Sagip Pantog for Lenny Kiko movement kung saan 200 portable toilets ang kanilang nalikom mula sa donasyon ng iba't ibang organisasyon at individual. Ang iba't ibang Youth for Lenny organizations ay nagsimula rin ng donation drives. Kabilang narito ang mga kabataan mula sa Candaba kung saan sila ay nakalikom ng higit 40,000 pesos sa loob ng 3 araw na kanilang magagamit sa pagkain, inumin, placards at maging sa kanilang ginagawang house-to-house campaigns. Ang ilang mga volunteers din sa iba't ibang bayan ay mayroong palibreng sakay at t-shirt para sa mga nagnanais dumalo sa nasabing rally. Magsisimula ang Manalakaran People's Rally Main Program ganap na alas 4 ng hapon. Isang pre-program naman ang ikinasa ng alas 2. Dadaluhan ng Pampanga People's Rally ni na Presidential Candidate VP Leni Robredo at ang kanyang running mate na si Senator Kiko Pangilinan. Inaasahan din ang pagdating ng senatorial slate ng Team Robredo Pangilinan at maging mga celebrity supporters. Liana Canilao, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. 4 na bus driver nagpositibo sa random drug testing ng PDEA sa Mabalacat City Terminal. Diocese of Tarlac, nanawagan sa mga kandidato at taga-suporta na huwag magpatugtog ng campaign jingle kapag dadaan sa simbahan. At WHO nagbabala sa posibleng COVID surge sa susunod na 2 buwan. Manatiling nakatutok at magbabalik ng CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pang mga nangungunang balita, handa na raw po ang lahat para sa Manalakaran Pampanga People's Rally na gaganapin bukas ng hapon sa Robinson's Star Mills, Pampanga. Si City of San Fernando former Mayor at Mayoral Candidate Oka Rodriguez nananawagan po sa mga Kapampangan na makiisa sa krusada para sa tapat at malinis na pamumugobyerno na bitbit daw ng Team Robredo Pangilinan. Para sa karagdagang detalye, makakasama po natin live si Paulo G. Santos. Paulo, kumusta ang preparasyon para sa People's Rally na gaganapin bukas? Naghanda na, Jen, itong mga kakamping para dito sa itinuturing nila na simboliko na grand rally ng mga Kapampangan kung tawagin nga nila Manalakaran Pampanga People's Rally. At ito raw, mga kaibigan, ay hindi lang para sa mga Kapampangan, kundi dito na rin sa mga karating probinsya, Jen. Sa laki nitong entablado at espasyo na inilaan sa mga kakamping, Jen, ang estimated crowd na darating bukas, simula alas 2 ho ng tanghali, ay nasa 100,000, Jen. Itong kayang i-accommodate nitong 7.5 hectares sa likurang bahagian ng Robinson's Starville. At kaya na binabanggit ni Atty. Oscar Rodriguez din, isa raw po ito sa makasaysayan na hakbangin ng mga kakamping dahil ito na rin yung pansamantalang pagpigil ng pangangampanya na malapit dito sa mahal na araw, Jen. At dito nga magsisimula o maipapakita
nitong mga kakamping dito sa Central Luzon kung gaano kainit yung kanilang pagtanggap, pagyakap dito sa Team Angat. At star-studded daw ito, Jen, dahil mula pa lang dyan sa mga sikat na artist, andyan pa magpe-perform itong ating mga local artists at yung rendition ng kanta ng mga kakamping, Jen, isinalin pa mula sa ating wika dito sa Pampanga. At alam mo ba, Jen, kung sino-sino pa yung mga aktibo dito na nag-participate? Pati yung mga educational institution, mga universidad, meron din silang number para doon naman sa pag-awit ng mga local song natin sa Pampanga. At lahat dito, nakita ko kanina, Jen, talagang mga kabataan na nagsasabing kaya nilang tumindig. Okay, Kapampangan, manalakaran, Jen. Oo nga, no? Sa ating mga previous stories, may mga storya tayo kung saan yung mga kabataan, I think that was yesterday, na nasa labas sila, nasa kalsada para magbigay, Paolo, nung libreng printing sa mga Kapampangan, na nais sumama or makibahagi dito sa People's Rally na gaganapin bukas. Tama ba, Paolo? Yeah, Jen. Una sa lahat, dito sa mga partisipante na hindi lang po sa Pampanga, ina-anticipate ng ground commander na si Engineer Arnel Sicat itong dami ng mga dadagsang tao. Kaya mga kaibigan, yung mga nanggaling hundo ng Nueva Ecija o ginamit itong kalsada ng MacArthur Highway dyan, dito sa area ng Mexico, Pampanga, o pwedeng bago ko kayo makarating pa dito sa Robinson Star Mill, pwede na kayong mag-park dyan sa Beverly Place, Jen, at hindi na raw pahihintulutan pang makalapit pa within the perimeter ng mall yung mga motorista dahil ito raw hakbangin ho na ito ay upang maipakita yung lugar na o itong malaking kalsada na malapit sa mall magsisilbing walking street para sa lahat nitong mga volunteer, Jen, At ang isa rin sa kanilang tinitignan, Jen, pakikitungo na rin dito sa mga motorista na nanggaling naman ng Bulacan dahil alam mo, likuran lang na bahagi ito ng Twin Tower o malapit dito sa NLEX. Kaya as much as possible daw makahanap ng alternatibong ruta yung ating mga kababayan at dyan sa gawin ng Jasa Road, maraming maluluwag dyan na parking space at dyan na rin sa area natin sa Laos Complex ay pwedeng pagparkingan itong mga dadalo. At ito, bago ko makalimutan dyan, ano bang tampok dito sa programang ito at ano kakaiba? Naman, mga kaibigan, ito raw ay parang kakampiknik, Jen. Kakampiknik na meron daw pagsasaluhan yung mga volunteer dahil ang dami ho raw nag-organisa na para bagang salo-salo ito ng mga Kapampangan, may pagkain na special na sisig at yung presentasyon din ng ating pong kultura dito sa Pampanga, yung mga higanting parol na maglalaro yung ilaw dyan, Jen. And Paolo, nabanggit mo nga kanina yung estimated crowd is nasa 100,000 para po sa kaalaman ng ating mga kababayan. Yung venue kung saan gagawin, ito pong People's Rally, dyan din ginagawa yung Giant Lantern Festival. At alam naman natin kapag sa panahon na yon, Paolo, yung isa sa nagiging problema talaga, yung traffic, Ang sabi mo kanina, alas 2, magsisimula na ba yung alas 2 na yon? Programa na ba yon? Or para namang maabisuhan natin ng mas maaga yung ating mga motorista, Kasi nga, of course, asahan na natin kung marami talagang pupunta at makikiisa dyan sa rally na yan, yung traffic talaga ay hindi maiiwasan. Meron bang advice ang city government or sila ba ay nakipag-ugnayan para mas magabayan yung ating mga motorista at least makaiwas sila sa traffic, of course, dulot nito ng People's Rally na gaganapin bukas? Jen, dyan pa lang sa usapin ng mga otoridad na magmamando sa daloy ng trapiko, meron ng mga force multiplier kung tawagin itong CPOSCO, na magbe-maintain na dito sa magiging kaayusan, safety first, at pati na rin yung mga security agency, security personnel itong mall. At dyan sa usapin ng seguridad, paalala lang nitong mga organizer,
ito pong Manalakaran Pampanga People's Rally, huwag na raw ho kayong magdipit pa ng backpack. Yung pinagbabawal yan. At gayon na rin ng payo. Magdala kayo ng payo, nga lamang bawal ho yung matutulis para hindi ho daw kayo aksidente o makasakit. At yung ilan, kung ang tanong mo naman sa akin, Jen, papaano yung programa, yung 2:00 may inaasahan na tayong pag-usad ng programa nila dahil alam mo, nung tinignan ko yung sequence guide, ang daming mga artist na magkakanta at gaya ng nakikita natin na glamorosong performance ng mga iniidolo nating banda, ay tiyak po raw na talagang kapapanabigan yan. Kaya first come, first serve ito, yung ilan, Jen, talagang magkakamping na daw sila ngayong gabi dahil meron na sila ring pinapangarap, Jen, na pwesto na mapalapit dun sa entablado, Jen. Pero as to the schedule, kung anong oras darating itong magtatandem na si Vice President Lenny at of course si Senator Kiko na humahabol naman bilang Vice Presidente, meron na ba tayong impormasyon, Paolo, kaugnay nito? Ang binabanggit lang nila sa atin, Jen, sigurado 2:00 meron ng maaasahang pagtatanghal sa entablado. Pero yung itinerary naman ni VP Lenny at ni Senator Kiko ay wala pa tayong impormasyon dyan. Okay. Kung matatandaan din, Paolo, na ating mga karehiyon, na ibalita din natin ito sa ating CLTV News program, yung banta prior to this event, may ganung lumabas, na pagbabanta sa social media. Nabanggit mo ba kay Mayoral Candidate Oscar Rodriguez kung ano ang tingin nila dito at paano sila nakipag-coordinate naman sa kapulisan to make sure na magiging peaceful yung gaganaping People's Rally bukas? Jen, wala namang wala namang pangamba itong si Attorney Oscar Rodriguez diyan sa banta nitong ilang mga netizen na nauna na nga nating ni-report at may mahakbangin na rin yung mga abogado na nagmamasalasakit kay VP Lenny. Pero dito pala ang sa isinagawang inspection ng PNP, Jen, naka-preposition na yung mga security personnel na siyang mag-aawat, Jen, doon sa mga ipinagbabawal na bagay na mailapit doon sa mismong main stage. At yung ruta naman, itong mga VIP, nakabukod na rin yan dyan. Kaya doon sa usapin.
Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pa mga nangungunang balita, 4 na super ng bus ang nagpositibo po sa random drug testing ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA sa Mabalacat City Bus Terminal nitong Biyernes. Sasailalim ngayon sa confirmatory test ng mga driver. Ayon po sa PDEA, bahagi raw ito ng kanilang paghahanda para sa dagsa ng mga biyaheros sa Semana Santa. May detalye si Paulo G. Santos. Pabor ako para sa safe, pero dapat before pa lang sila pinailas, doon na sila sinurprise para alam ng mga pasahero kung sasakay ba sa bus o hindi. Kasi doon pa lang, alam na nila. Pasyente po kami naghihintay. Walang bantay po doon. Kailangan makauwi kami on time. Maaga na nga po kami sumakay, nag-abang para makauwi ng maaga. Pero parang hindi naman po tama itong ganitong nangyayari. Ito ang eksena matapos maantala ang ilang biyahe ng bus dito sa Mabalacat City Passenger Terminal Complex dito sa Barangay Dao. Nagsagawa kasi ng random drug test ang Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA katuwang ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB Region 3 nitong Biyernes ng Abril 8. Naabala man umano ang mga pasahero, ang prosesong ito ay paraan upang masiguro na maayos ang kondisyon ng mga bus driver na sasabak sa mahabang biyahe lalo pat papalapit na ang Semana Santa. Importante ito lalo na sa tuwing biyahe ng ating mga sasakyan. Pinaka-importante ito kasi safety nga ang pinag-uusapan dito. Yun ang pinaka-importante na maikuha natin yung mga pasahero natin, maiiwas natin sa disgrasya. Oplan Harabas kung tawagin ang taunan umanong operasyon ng PDEA, LTFRB, Land Transportation Office at ng Department of Health. Dito sinusuyod nila ang mga transport terminal tuwing holiday season kung saan marami ang inaasahang uuwi ng probinsya. Sa Mabalacat City Bus Terminal as of 12 p.m. ngayong Abril 8, 4 ang nagpositibo sa urine test at sasailalim pa sa confirmatory test. At sakaling mapatunayan umano na gumagamit sila ng illegal na droga, ay posibleng makansela ang kanilang driver's license. Sa gagawin natin, kung may nag-positive, i-hold ng LTO yung driver's license nila, and then for interview natin sila, and then kung ano yung i-assist natin, yung kung ano yung gaano nakatagal yung paggamit nila, at then bibigyan natin sila ng intervention kung pwede nating i-recommend siya for rehab, pwedeng i-cancellation ng driver's license nila. Humingi naman ng dispensa si Elmer Lopez, OIC Manager ng Mabalacat City Transport Terminal, sa mga pasaherong naabala. Ang random drug inspection umano ay talagang sorpresa upang matukoy sa hanay ng mga professional driver kung sino ang nasa tamang kondisyon para bumiyahe. Sabi na istorbo yung mga pasahero, kaya lang yung mga pasahero dapat maintindihan din nila na itong programa ng gobyerno, ginagawa ito para rin sa proteksyon nila. Bukod sa kondisyon ng driver, sinisiyasat din ng LTO at LTFRB kung roadworthy ang mga sasakyan mula sa gulong at pisikal na kondisyon ng mga ito. Gayon na rin ang mga naipapalabas sa TV o LED monitor na kailangang hindi marahas o may malalasuang panoorin. Ayon sa LTFRB Region 3, ang Oplan Harabas ay hindi lamang isang araw na ginagawa kundi isang linggo. Ngayong inaasahan na pagtagsa ng mga mananakay ngayong mahal na araw. Paulo G. Santos, CLTV News. Iwasang magpatugtog ng malalakas na campaign jingle sa tapat ng simbahan. Ito ang panawagan ng Diocese of Tarlac sa lahat ng mga kandidato at kanilang mga taga-suporta, lalo nagpapalapit na raw ang Semana Santa. May detalye ng balita niyan si JM De Jesus.
Dahil papalapit ng eleksyon, kaliwat kanan na ang pangangampanya ng mga lokal at national na kandidato. Isang paraan ng kampanya ay ang pagpapatugtog ng mga malalakas na campaign jingles gamit ang mga sasakyan at naglalaki ang speakers sa mga daan. Bagamat pinapayagan ito ng COMELEC, naglabas ng sulat sa kanilang Facebook page ang Diocese of Tarlac nitong ika-5 ng Abril upang manawagan sa mga kandidato at mga taga-suporta na patayin o kaya naman ay hinaan ang mga pinapatugtog na campaign jingles kung may dadaanan na simbahan. Ito mano ay bilang paggalang at respeto sa mga sakramentong ginaganap tulad ng banal na misa at sa mga mananampalatayang taimtim na nagdadasal lalo na't papalapit na ang Semana Santa. Nauna naman ng nanawagan ng Malolos Cathedral noong ika-30 ng Marso sa kanilang Facebook page, nagalangin ng mga kandidato ang lahat ng uri ng simbahan lalong-lalo na kapag araw ng linggo. JM De Jesus, CLTV News. Nagbabala ang World Health Organization sa posibilidad ng pagkakaroon ng COVID-19 surge sa Pilipinas sa susunod na 2 buwan. Dahil dito muling iginiit ng WHO ang kahalagahan ng pagsunod sa public health standards at pagpapabilis ng rollout ng COVID-19 vaccine. Narito ang report. Nagbabala ang World Health Organization o WHO sa posibleng pagkakaroon ng surge ng COVID-19 cases sa bansa sa susunod na 2 buwan. Ito ay kasabay ng obserbasyon ng mga Pilipino sa Ramadan at Holy Week at partisipasyon sa mga election-related activities. Pinaalalahanan ni Acting WHO Representative to the Philippines, Dr. Dahendra Yadav, ang mga returning Filipinos at sa mga nasa urban areas na bibisita sa mga probinsya sa panahon ng holidays na magsuot ng mask at magpa-COVID booster shots. Paghahanda at paraan daw ito para maiwasan na rin ang posibleng surge. Kaparehong babala rin ang inisyo ng Octa Research Group nitong Webes matapos maobserbahan ang bahagyang pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa bansa. Muling binigyang diin ni Yadav na ang pinaka-epektibong paraan upang maprotektahan sa risk ng malalang epekto ng virus, hospitalization o kamatayan ang pagpapabakuna ng COVID-19 vaccine. Dagdag pa niya, ang patuloy na recalibration ng estratehiya sa COVID-19 response ng bansa ay mahalaga upang mapaghandaan ang posibleng pagtaas ng kaso at ma-manage ito ng maayos. Dahil dito, inirekomenda ng WHO na pagtuunan ng pansin ang pagbabakuna sa mga priority groups na nananatiling unvaccinated at house-to-house vaccination para sa naturang grupo. Pinayuhan din ng WHO ang national government at local government units o LGUs na kaagad na kumilos upang mabakunahan ng mga wala pang proteksyon laban sa COVID-19, lalo na ang mga seniors at indigents. Dagdag pa ni Yadav, dapat daw magpatupad ng mas mainam na targeted approach tulad ng paghahatid ng bakuna sa mga tahanan o mobile vaccination upang maabot ang mga vulnerable individuals. Hindi raw dapat hintayin na sila ang pumunta o lumapit sa mga health facility bago pa mangyari ang susunod na potensyal na wave ng COVID-19 sa bansa. Paliwanag pa niya, kung palalampasin daw ang oportunidad ng community-based vaccinations, maaaring mabaliwala ang 2 taong pandemic response na pinaghirapan ng lahat. Angelica Cara, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, One Town, One Project, tugon ni Senator Mig Zubiri sa kakulangan sa infrastruktura, pagpapalakas ng ekonomiya. Aplikasyon para sa Young Farmers Challenge 2022, sinimula na ng Department of Agriculture. Manatiling nakatutok at magbabalik ng CLTV News.
Nagbabalik ang CLTV News. Nag-ikot sa mga bayan at syudad sa Pampanga si re-electionist Senator Migs Zubiri nitong Huwebes, April 7. Ibinandera niya ang kanyang One Town, One Project program na naglalayong matugunan umano ang kakulangan sa mga proyektong pag-infrastruktura sa bansa. Narito ang report. Nitong Huwebes sa Pampanga naging destinasyon ng kampanya ni re-election ni Senator Migs Zubiri. Nagkasangkampo ng senador ng motorcade upang maikot ang mga bayan at syudad sa lalawigan. Ilang mga local government units din ang kanya binisita gaya ng Porac, Florida Blanca, Angeles City at Mabalacat City para sa maikling kumustahan. Ayon sa mambabatas, naging mainit daw ang pagtanggap ng Kapampangan sa kanya sa mga nagdaang halalan. Pasok umano siya sa top 12 senators ng probinsya. Mahal na mahal ko po yung Pampanga sa lahat mo ng halalan na tinakbuhan ko. 2007, 2013, 2016, panalo po ako sa Pampanga. Kaya malaki ng utang na loob ko po sa mga Kapampangan. Alam mo, minsan natatalo tayo sa ibang probinsya, lalo na sa Luzon dahil taga Visayas Mindanao ako. Samantala, kasama sa mga isinusulong ni Senator Zubiri ay ang One Town, One Project na kasalukuyang umanong ipinapatupad ng kanyang tanggapan. Sa programang ito, magbibigay ng 5 milyong piso halaga ng proyekto sa bawat bayan at syudad kung saan tutukuyin ng LGU na silang proyekto. Tugon raw ito sa kakulangan sa mga proyektong infrastruktura, lalo na sa mga probinsya. Marami po tayong projects dito. Lahat ng bayan ng Pampanga, nabigyan po natin ng covered courts, mga daycare centers, mga multipurpose buildings, galing sa ating One Town, One Project. Taon-taon po yan, meron tayong project para sa kanila every term. Nakapagbaba na umano ng proyekto ang senador sa karamihan na lokal na pamahalaan sa Pampanga at sa kanyang inaasam na ikalawang termino, mas palalakasin niya ang One Town, One Project sa mga lugar na hindi pa nabibigyan ng proyekto. Sa laki ng Pampanga, marami pa mga lugar na may kakulangan, no? Despite of the big budget of Pampanga, na kailangan, may kakulangan ng projects na kailangan natin tulungan ng local governments. Yan ang magandang partnership. Yung local government at national government, lalo na yung national figures, tumutulong. May budget din naman po kami tinatawag na institutional amendments. So, ginagawa ko, nagbabudget po ako ng 5 million per municipality. Tapos tinatanong ko yung mayor, ano po yung kailangan nila para sa budget na yon. And sila nagsasabit sa akin yung pangangailangan. Kasama si General Lumbang Parungao, JM Jesus, CLTV News. Upang hikayatin ng mga miyembro ng bagong henerasyon na pasukin ang industriya ng agrikultura, isa pong programa ang inilunsad ng Department of Agriculture na magbibigay ng pinansyal na suporta sa mga kabataang may magandang ideya ng negosyo kaugnay ng pagsasaka. Katunayan, binuksan na ng kagawaran ang pagtanggap ng aplikasyon para dito. Narito pong report. Matapos ang matagumpay na paglulunsad nitong nakaraang taon, muling ikinasa ng Department of Agriculture ang Young Farmers Challenge 2022 Kabataang Agribiz Program. Layon nitong magbigay ng financial grant assistance sa mga kabataang interesado sa agri-fishery sector. Sa Central Luzon, sinimulan na ang pagtanggap ng aplikasyon. Paraan ito ng kagawaran upang hikayatin ng mga kabataan sa agrikultura at mga aktibidad at proseso na may kinalaman sa farming at fishing. Nais rin daw ng DA na matulungan ang mga ito na makipagsapalaran sa agricultural development at food production. So ito pong ating programa, Sir Jody, nagsimula po ito noong 2020. 2021. So last year po ito nagsimula at masaya po akong ibinibahagi po na nagkaroon po tayo ng 1,276 na provincial awardee natin mga kabataan na nabigyan po natin ng 50,000 pesos para po sa kanilang panimula sa kanila pong mga agribusiness venture, sa agri-fishery-based enterprise na nakatulong nga po ito para mas kumita pa sila. At yun nga, para sa mga kabataan na sila ay magpapatuloy po sa ating mga susunod, sila po ang susunod na henerasyon na
magpapatuloy at magpapaunlad para nga po tayo magkaroon ng food secure na bansa. Batay sa pag-aaral ng DA, karamihan sa mga kabataang Pinoy ay hindi na raw interesado sa agrikultura. Ang average age ng mga magsasaka as of 2018 ay 57 years old. Bumababa rin ang bilang ng farm workers sa 1.5% kada taon simula nitong 2007. Maging ang mga empleyado sa agrikultura ay bumaba rin sa 9.8 million noong 2020 mula sa 11.84 million noong 2015. Dahil dito, isang programa ang binuo sa patnubay ni Agriculture Secretary William Dar kung saan kabataan ang target na sumali. Umaasa si Dar na sa pagiging innovative at agresibo ng mga kabataang Pinoy, maisusulong ang sustainable agriculture. So nagdaan nga pong pandemic po natin ito, mas nakita pa po natin yung kahalagahan ng agrikultura dahil nung nag-lockdown, hindi naman po bumili ang ating mga tao ng mga sasakyan, ng mga alahas. Ang una po nilang priority is essential. Ito po yung ating mga pagkain na syempre binibigay po ng ating agriculture at mga fisher folks, mga pagkain, bigas, delata, at nakita. At dahil nga doon, nakitaan natin na talagang babalik at babalik pa din tayo kung saan tayo nagsimula. We're going back to basic nga po, di ba dapat? Ni-envision nga rin po ng DA na magkaroon po ng prosperous farmers and fisher folks and food secure Philippines. Bukas ang programa sa lahat ng mga kabataan na may proposed agribusiness ventures na may potensyal na kita. Ang micro-enterprise ay dapat operated ng isang individual o joint venture ng 2 o higit pang kabataan. Kayo po ay edad na 18 to 30 years old, sa time po ng inyong application ay maaari po kayong sumali. A natural-born Filipino citizen, graduate ka man in school or out school youth, pwede po. So preferably po with agriculture and fishery experience or related training. Formal man o non-formal training. And syempre, meron po kayong puso. Ready po kayong mag-venture sa agriculture po natin. Agriculture and Fishery Business Enterprise. Ang mga mananalong kabataan ay tatanggap ng financial aid na maaaring magamit bilang panimulang kapital sa kanilang planong negosyo na nakatuon sa crop, livestock, production, fisheries, trading, integrated farming, agricultural technology, at mga kaparehong negosyo. Mayroong iba't ibang level of competition sa Young Farmers Challenge. Kapag nanalo sa provincial level, pwedeng tumanggap ng 50,000 pesos para sa individual at 100,000 pesos para sa group. Bibigyan ng 2 buwan upang mapatupad ang negosyo. Ang ikalawang level ng competition naman ay regional kung saan ang tatanghaling regional awardee ay tatanggap ng 150,000 pesos. At kapag nanalo sa level na ito, i-endorso sa national level competition kung saan ang tatanghaling outstanding business model canvas ay tatanggap ng 300,000 pesos. Dapat magsumite ang mga qualified applicant ng kanilang business model canvas sa Agribusiness and Marketing Assistance Service o AMAS sa regional offices. Sa mga interesadong kabataan sa Central Luzon na nais ipamalas ang natatanging galing sa agribusiness, maaaring isubmit ang inyong aplikasyon at requirements sa email address sa inyong TV screen o bumisita sa Department of Agriculture Central Luzon Facebook page. Arlene Salonga, CLTV News. Alamin naman natin ang magiging lagay ng panahon mula kay Ginong Manny Esguerra at Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Florida. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Ang low pressure po na binabantayan natin ay namataan na po sa layong 350 kilometers dyan po sa may silangan, hilagang silangan ng Hinatuan, Surigao del Sur. At ito po ay nakapaloob sa tinatawag nating Intertropical Convergence Zone or ITCZ na nakakaapekto po ngayon sa may Visayas at Mindanao. Samantala, ang bagyo po na binabantayan natin sa labas ng PAR ay namataan po sa layong 2,270 kilometers dyan po sa silangan ng Mindanao.
Ito po ay nagtataglay na ng lakas ng hangin na umaabot ng 55 km per hour at pagbugso na umaabot ng 70 km per hour. Ito po ay kumikilos ngayon ng pakanluran sa bilis lamang na 10 km kada oras. Samantala ang Visayas, Mindanao, Mimaropa, Bicol Region at Quezon, maulap po ang papawiri na may mga kalat-kalat na mga pagulan, pagkulog dulot po ng LPA at ng ITCZ. Ang Cagayan Valley, Apayao, Kalinga, Ifugao, Mountain Province at Aurora, maulap din po ang papawiri na may mga mahihinang pagulan. Ito po ay dulot ng northeasterly surface wind flow. Ang Ilocos Region, Abra at Benguet, bahagya hanggang sa kuminsan ay magiging maulap din ang papawirin, meron lamang pong inaasahang mga isolated rain showers. Ito po naman po ay dulot din ng northeasterly surface wind flow at samantala ang Metro Manila at nalalabing bahagi pa po ng Luzon, kasama na po dito ang Pampanga, ay bahagya hanggang sa kuminsan ay magiging maulap din ang papawirin. Meron lamang po tayong inaasahang isolated rain showers or thunderstorm. Ito naman po ay dulot ng localized thunderstorm. So ito po yung mga weather system na binabantayan ng Pag-asa. Samantala yung bagyo po na nasa labas ng PAR ay inaasahan po na manggigilid lamang ito sa ating PAR at hindi naman po siya inaasahang magla-landfall. Ito po ay inaasahan sa Lunes papasok na o manggigilid sa PAR. Kaya tatawagin na po natin siyang agaton pagpasok po niya ng PAR. Maraming salamat po. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Para po sa karagdagang detalye, maaari nyo i-follow ang aming social media pages, Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News, Twitter at CLTV36, Instagram at CLTV36 Official. Kung nais po ninyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede ninyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din po ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenda. Maraming salamat po.